Sa video ito ay pag-uusapan natin ang di pagkakaintindihan ni Mariano at Cindy at ano ang mga punot dulo at posibleng papupuntahan nito. Pero bago yan ay mag-intro muna tayo at kung bago ka pa dito sa aking munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Marami sa mga netizen at mga solid Marty fans ang nalungkot sa last vlog ni na Idol Mariano kasama si Cindy, Angel at Trixie, kung saan humagulgol sa iyak si Cindy. Nag-ugat ang lahat ng yakapin ni Mariano si Lexie para i-congratulate sa pagkakapanalo sa kanilang ginawang laro. Hindi ito nagustuhan ni Cindy at di napigilang magselos. Naungkat din ang issue na di umano'y may pinupuso ang mga post at wini-wave na bagong babae si Mariano sa TikTok. Ayon naman kay Idol Mariano, matagal na yon at wala namang namamagitan daw sa kanila. Sabay walkout na naging dahilan para maging emotional si Cindy na napakagulol pa sa pag-iyak. Hati naman ang mga naging reaksyon ng mga fans. Dapat raw tigilan at iwasan na iyon ni Idol Mariano ngayong may girlfriend na siya. Hindi naman daw masama ang maging mabait sa ibang tao, lalo na sa mga babae. Pero dapat i-consider din niya ang mararamdaman ng kanyang kasintahan. Para naman sa ilan, isang misunderstanding lang ang lahat na kalimitan nangyayari sa isang relationship na pwede pag-usapan para maayos at di na lumaki pa. Hindi rin maiiwasang maraming babae ang maliling kay Idol Mariano dahil sikat siya. Pero, kaisa ng lahat ng mga sumusuporta kay Idol Mariano at sa tambalang Mardy, naniniwala ako na madadala sa maayos na usapan ang lahat at magiging okay din. Na kailanman ay hindi matitibag ang kanilang relasyon. Ika nga, mag-aaway pero hindi maghihiwalay. Kayo, anong masasabi niyo sa video nito? Comment down below lang po. Dahil sa video nito, mahalaga ang inyong mga opinion. Maraming salamat po sa panonood. God bless you and Happy New Year! Behind closed doors, I'm a fool for your love.